Bossing, galing Naga. Inayawan na ng maraming shop. Machine shop, motor shop, vulcanizing shop, bakery shop. Ayan, kami ang magta-try kung kaya namin tanggalin yan. Before and after. Ganda pa, EDB mags na yun. Watch and learn. Ayan, kay Bossing, oh, galing Naga. Ayan mga bossing, titirahin na namin. Ito yung dinala ni Bossing ngayong umaga. Pero tinawag na yan kahapon sa akin. Marami na daw nag-try ng shop niyan. Hindi kinaya nila. Ayun, susubukan natin si Boss Amigo. Kung kaya ba. Pati kay bakery. Bakery shop, inayawan na. Ayan na, alauna. Alas 2. Tanggal na. Ang hindi natatanggal, natanggal na. Yan. Natanggal, oh, di ba? Pinag-uusapan pagtanggal eh. Kasi yan yung sinasabing, kailangan mo mag-sacrifice ng isang parts para mailigtas mo ang isa. Oh, di ba? Inayawan, hindi natatanggal daw eh. Sa amin, hindi yan ayawan. Ikutong ko na. O, di ba? Axle lang ang papalitan ni Bossing, hindi ang buong mags. Ito, makukuha pa to. Oh, okay pa yan. Oh, yeah, okay pa na eh. At least axle lang. Nailigtas mo yung mags, mainit. Nailigtas mo yung mags. Yung pinag-uusapan dito, tanggalin. Ayan, natanggal. Iya, at least okay na, di ba?